sa'yo? Ha? Naayos na? Hindi ko pinagawa eh. Bahala naman, magkakinta ako. Doon, nasa kanya, binigay ko sa kanya. Bahala ka na dyan. Tatagal lang kasi pag sa akin. Okay lang. Wala eh. Yung kanya, ipagagawa ko naman sa kanya, yung pinagagawa niya, yung muna kukunin ko. Marami magamit ako. Ang dami kasi ko sa tumatawag, hindi makatawag. Oo. Balik ko na lang. Sige. Tumiiyak. Gusto mo rin dalhin sa aning ano? Yung kay Papa? Oo. Padala ko rin ngayon. Oo nga. Sige. Bahala ka na. Madali lang kayo sa inyo. Ang gamit nga lang mahirap dalhin dito. Microscope kailangan eh.